So what's up guys, nagbabalik naman tayo sa ating YouTube channel. Daming nagtatanong na sa YT Studio nyo na hindi ka makakalagay ng thumbnail, nagko-custom thumbnail ka pero hindi gumagana. May lumalabas na learn more. So tuturuan ko kayo guys kung paano palabasin yung ganon, kung paano maglagay ng thumbnail, Pero bago ko simulan guys, mag-subscribe muna kayo, hit yung notification button, i-like nyo na rin ang video ko. Okay, and true. Okay, let's start. First, kailangan mo muna i-download yung YT Studio sa Play Store o iOS Store. Ito po, YT Studio. Yan. Ayun kasi na-update na ko na yan, download ko na. So yan guys, may isa nagsisimula pa lang ako gumagawa ng YouTube ko. Sana mag-subscribe kayo. Punta kayo sa YT Studio nyo. Tapos pindutin nyo yung video yung in-upload nyo. Tapos ito. Sa mga nagsisimulang gumawa pa lang to ng YouTube channel wait lang. Pindutin nyo tong lapis, yan yung sign na lapis na yan. Tapos pindutin nyo rin itong ulit na lapis na to. So yan guys, may lumabas diya. Yan, pindutin nyo yung custom thumbnail diya, may lumabas verify your account. To add custom thumbnail, verify your account on YouTube. So yan guys, pindutin nyo yung learn more. Learn more, sabay dadaling kayo niyan supportgoogle.com. So yan guys, pindutin nyo tong account is verified. Yan, account is verified. Lang. Punta kayo sa ito po, open with Chrome. youtube.com verified. Your phone number has already been verified. Wait, switch account muna ako, ibang account yan dapat. Wait lang. So ayan na guys, nagbabalik na ako. Medyo natagalan pindutin nyo tong account is verified, pindutin nyo yan. Pupunta kayo yan sa Google, ay sa Chrome, open with Chrome. Tapos wait nyo lang guys. Yan na, pipili kayo call me with automatic voice message or text verification code. Select country nyo, saan kayo nakatira, pero Philippines talaga ako Ilagay nyo yung number nyo. Ilagay nyo yung number nyo na ginawaan nyo ng account or lalagyan nyo o kukunikan mo ng account mo na pwede paglagyan ng thumbnail. So yan guys, i-copy mo na lang din yung number mo, sabay get code. Wait mo lang yung code. Wait mo lang. Tapos wait natin yung code nya. So yan na guys, pumasok na yung code ko. Yan, 056825, yan ang verification code nya. 05, ano na nga yan, 056825 Ayan guys, submit nyo, pindutin nyo yung submit. And yan, phone verified. Yan na guys, okay na. So ba kayo sa YT Studio nyo? Pogi ko doon Yan na guys, pwede ka na makapaglagay ng thumbnail mo. Wait, restart ko muna. Restart natin guys, restart. Baka nagbabag lang siya. Tingnan natin kung gagana. Mga idol lang. Nag-email din pala ako guys kung gusto nyo yan na guys, gumana na. Lagay nyo na kung gusto nyong thumbnail dyan. Yan, bahala na kayo sa buhay nyo. So yun lang guys, subscribe kayo, marami pong salamat. Hit nyo na rin yung notification bell, tsaka like na rin kayo sa video ko na to. Salamat, bye bye.